Luz Medina and family, Mark family, Cecil Bernas, Lori Jimenez and family, Christopher and Lourdes Dizon, Ano family, and the Lisay Laksamana family. Thanksgiving and good health of Imelda, Clifford Ray, and Crystal Rio O'Malley. Guidance and protection of the Holy Spirit of Ann B. Razon and family, Andrea David and family, Eusebio and Norma Parungao and family. For the good health of Perry Dairit, Jose Mariano Rivera, and Jeffrey Bognot. For the complete healing and speedy recovery of Remigio Pangan, Elaine de la Cruz and family, Annalisa Osorio, Jeffrey Bondoc, and Perlita M. Buwan. For the special intentions of Zarina and Patricia Foronda, Lori, Romel, Rashid Medina, Socorro Garment family, Rebecca Gomez, Mario Chodoro, Eleanor Ventura, and for the successful examination of Aliana Amor V. Salonga and Alexandria A. Dairit. In remembrance of the faithful departed, for the recent death of Rafaela Calma, Juanito and Romula Serrano, Richard Jules Medina, Zar Noel Medina, Agaton, Consolacion Bartolome, Eloy Sr., Purita Medina, Rodolfo Siriaco, Elpidio del Rosario, Amando Layag Sr., Estela Layag, Narciso Layag, Cristela Lumbang, Merla Mangalos, Olga Mangalos, Marnie Castro, Leonel Gonzalez, Oliva Dizon, Melesio Sr., Bonifacio, Marianena, Lourdes Ireneo, Benilda, Juan Paulo, and Paz, and all the poor souls in purgatory.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagkakaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo na makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan,
niloob mong maganap ang 50 araw ng ang Pasko ng pagkabuhay. Ang mga magkakaibang bansa ay iyong tipunin upang ang ngalan mo ay sambahin sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang pagpapahayag ng salita ng Diyos. Mula sa mga gawa ng mga apostol. Nang sumapit ang araw ng Pentecostes, nagkatipon silang lahat sa isang lugar. Hagunot ng malakas na hangin. May nakita silang wari mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo, ba't ibang wika, ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga Hudyong buhat ng iba't ibang bansa na naninirahan noon sa Jerusalem, mga taong palasamba sa Diyos. Nang marinig ang ugong na ito, nagdatingan ang maraming tao. Namangha sila sapagkat sinasalita ng mga alagad ang mga wika nila. Sa kanilang pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba Galileo silang lahat? Bakit ang ating katutubong wika ang naririnig natin sa kanila? Tayo'y mga taga-Parsya, mga taga-Media, mga taga-Elam, mga naninirahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Cappadocia, sa Ponto at sa Asia. Mayroon pa sa ating taga-Phrygia at Pamphylia, Ehipto, at sa mga saklaw ng Libya na sakop ng Cirene, at mga nakikipanirahang mula sa Roma, maging mga Hudyo at mga naaakit sa Judaismo. May mga taga-Kreta at Arabia parito. Paano sila nakapagsasalita sa ating wika tungkol sa mga kahanga-hangang gawa ng Diyos?" Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang salmon tugunan. Espiritu mo'y suguin poon, tanayong baguhin. Espiritu mo'y suguin, poon tanay yung baguhin. Pinupuri ka, poong Diyos, nitong aking kaluluwa. O Panginoong Diyos, kay dakila mo talaga. Sa daigdig, ikaw poon, kay rami ng iyong likha. Sa dami ng nilikha, mo'y nalaganapan ang lupa. Espiritu mo'y suguin poon, tanayong baguhin. Natatakot mga matay kung kitlin mo ang hininga. Mauuwi sa alabok, pagkat doon mula sila. Taglay mo ang Espiritu upang buhay ay ibalik. Bagong buhay ay dulot mo sa nilikha sa daigdig. Espiritu mo'y suguin poon, tanayong baguhin. Sana ang iyong karangalay manatili kailanman sa lahat ng iyong likha, ang madamay kagalakan. Ang awit ng aking puso, sana naman ay kalugdan. Habang aking inaawit ay papuring sa may kapal. Espiritu mo'y suguin poon, tanayong baguhin. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, hindi masasabi ninuman, Panginoon si Jesus, kung hindi siya pinapatnubayan ng Espiritu Santo.
Iba't iba ang kaloob, ngunit iisa lamang ang Espiritong nagkakaloob ng mga ito. Iba't iba ang paraan ng paglilingkod, ngunit iisa lamang ang Panginoong pinaglilingkuran. Iba't iba ang mga gawain, ngunit iisa lamang ang Diyos na sumasalahat ng taong gumagawa ng mga iyon. Ang bawat isa'y binigyan ng kaloob na naghahayag na sumasa Kanya ang Espiritu para sa ikabubuti ng lahat. Sapagkat si Kristo'y tulad ng isang katawan na may maraming bahagi, bagamat binubuo ng iba't ibang bahagi, iisa pa ring katawan. Tayong lahat, maging Hudyo o Griego, alipin man o malaya, ay bininyagan sa iisang Espiritu upang maging isang katawan. Tayong lahat ay pinainom sa isang Espiritu. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po lahat para sa awit tungkol sa mabuting balita. Halina, Espiritu, sa sinag buhat sa iyo, kami liwanagan mo. Ama ng maralita, dulot mo'y pagpapala upang kami magkusa. Kaibigat patnubay, sa amin mananahan ang tamis ng iyong buhay. Ginhawang ninanais, lilim namin sa init, kapiling bawat saglit. Lubhang banal na ilaw, kami iyong silayan ngayon at araw-araw. Kapag di ka nanahan ay walang kaganapan, ang buhay namit dangal. Marumi palinisin, lantay panariwain, sakit nami gamutin. Kami gawing matapat sa pag-ibig mag-alab, lagi sa tamang landas. Tugunin aming luhog, kami bigyang malugod ng iyong pitong kaloob. Gantimpala'y ibigay sa hantungan ng buhay, ligayang walang hanggan. Manatili po tayong nakatayo upang parangalan ang mabuting balita. Tayo pong lahat, Espiritong aming tanglaw, kami iyong liwanagan sa ningas ng pagmamahal. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, ang patnubay ang espiritu ng katotohanan, ang paparito mula sa Ama. Susuguin ko siya sa inyo buhat sa Ama, at siya ang magpapatotoo tungkol sa akin.
at magpapatotoo rin kayo tungkol sa akin, sapagkat sa pasimula pa'y kasama ko na kayo. Marami pa kayong sasabihin sa inyo, ngunit hindi pa ninyo kayang unawain ngayon. Pagdating ng Espiritu ng katotohanan, tutulungan niya kayo upang maunawaan ninyo ang buong katotohanan. Sapagkat magsasalita siya, hindi sa ganang kanyang sarili, sasabihin niya sa inyo ang kanyang narinig at ipapahayag ang mga bagay na darating. Paparangalan niya ako sapagkat sa akin magmumula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang lahat ng sama ay sa akin, kaya ko sinasabing sa akin nagmula ang ipapahayag niya sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Days ago, we celebrated in a most solemn manner the glorious resurrection of our Lord from the dead. For 50 days, the Paschal candle, which is about to be finished, burning in our church constantly, reminds us of the risen Lord's enduring presence among us. Last Sunday, we commemorate the ascension of our Lord into heaven, where He, the Lord of the universe, is now seated at the right hand of God. Today, with the solemnity of Pentecost, we conclude the 50 days of our Easter celebration. Pentecost completes and sums up the mystery of our Lord's death, resurrection, and ascension. For our Lord died, rose again, and went up to heaven to send us the Holy Spirit. What will be the purpose of our Lord's preaching if the Holy Spirit had not come to enlighten us on what He said? What will be the purpose of our Lord's death and resurrection if the Holy Spirit had not come to make our reconciliation with God and our divine adoption a reality? What will be the purpose of our Lord's ascension if the Holy Spirit had not come to give us the unwavering assurance that our Lord remains present amongst us? After today's celebration, the Paschal candle will be removed from the sanctuary of the church. It will be transferred in the baptismal font. It does not mean that Christ, our Lord, is no longer present among us. But let us remember that He is now present in the church and her liturgy through the power of the Holy Spirit. When the Holy Spirit descended upon the disciples, gathered with the Blessed Virgin Mary in the cenacle, hearing the disciples, their hearts were stirred. They believed, they repented, and they came to be baptized. From heaven, there came a sound like a rush of a mighty wind, as our first reading narrates to us. Tongues of fire rested on each of the disciples, and they began to speak in other languages, so that all who listened to them could understand their message. 3,000 people from every part of the world heard the disciples in their own language. Hearing the disciples, they were cut to the heart. They believed, they repented, and they were baptized. For anyone who wanted to know about our Lord, language ceased to be a barrier. For 3 years, our Lord preached the gospel
in Aramaic. Yes, that's the language that our Lord has spoken for several years. From the day of Pentecost, the disciples, inflamed by the Holy Spirit, would preach the gospel in the languages of every nation. Be careful, my dear brothers and sisters, of those people who say they are speaking in tongues, and you can't understand any word they say. What happened with the apostles is they spoke the language of the people they evangelized, the country that they evangelized. They spoke that language, and not a gibberish language that you cannot understand. Be careful. If those people say that they are speaking in tongues and you cannot understand, they are false prophets. Don't believe them. On this memorable day, the disciples and their successors took over the work begun by our Lord. From the little country of Palestine, they went forth throughout the expanse of the world to bring to all the truth about Christ. They preach everywhere with the boldness, with power and zeal given to them by the Holy Spirit. Thousands upon thousands gave their life in martyrdom as a convincing proof that what they preach came from God. The blood of these heroes, the blood of these martyrs, was the seed that grew and became our church. But let's not say that Pentecost is over. That Pentecost only happened during the time of the disciples, during the time of the apostles. Pentecost also happens today. Millions of people still have not yet heard about our Lord. Probably your neighbor, or even a member of your family, or a dear friend of yours, or probably a co-worker, or someone in school, or probably many of those who have heard, but they do not fully accepted what our Lord teaches them. In our time, there are still a lot of missionaries who are continually sent around the world to preach the gospel in the power of the Holy Spirit, offering their energy and even their blood for the sake of the gospel. We as well are missionaries to our family, to our friends, to our schoolmates, to those people we work every day, most especially to our neighbor. Our communion antiphon for this Sunday would speak of the apostles' response to the outpouring of the Spirit sent by our Lord. They were filled with the Holy Spirit and spoke of the marvels of God. Hallelujah. As we receive later the risen Lord who sent the Spirit upon His church in Holy Communion, may we be strengthened in order to witness to Him whom we receive. May we be truly filled with the Spirit so that we may continually speak of the wondrous deeds God has done for us and readily say to the Lord with boldness of heart each day, "Here I am, Lord, send me." Would you like to repeat it with me? "Here I am, Lord, send me."
Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ng Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw na buhay namang muli, umakyat sa langit, nakaluklok sa kanan ng Diyos, amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula, paparito, at hukom sa nangabubuhay ng mga matay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos, sa Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay muli ng mga namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Amen. Often the best gift cannot be purchased or robbed. In baptism, we receive the gifts of the Holy Spirit, and in confirmation, we increase our capacity to use these gifts for God's purpose. Scriptures refers to 7 gifts of the Holy Spirit, the fullness of God's blessing on us. Let us pray about being open to using these gifts of the Holy Spirit. As we mention each, we will light a candle of the menorah and ask God to inflame in our hearts and send us on fire with eagerness to do the work of God. To help us be truly wise in following the way of the Lord, let us pray for the gift of wisdom. Wisdom. Give to us, God our Father. Help us make the decision wisely. Wisdom, give to us, God our Father. Give your Spirit to our world. To help us see things as God sees them, let us pray for the gift of understanding. Understanding is your gift to us. Let us see us as you would see. Understanding, give to us, God our Father. Give your Spirit to our world. To know the goodness of God, to appreciate the Scriptures, and to acknowledge God's gracious kindness, let us pray for the gift of counsel. Knowledge. Give to us, God our Father. Let us know the path of holiness and truth. Knowledge. Give to us, God our Father. Give your Spirit to our world. To live our Christian lives bravely, no matter what the hardships, difficulties, or pressures, let us pray for the gift of courage. Courage is a gift to help us live lives of witnesses, lives of love and truth. Help us overcome the hard thing. God our Father, give your Spirit to our world. To help us recognize right and wrong, the acceptable and the better according to God's law, let us pray for the gift of right judgment. To judge will take a special grace of God. It's hard at times to know what's right, what's wrong. Help us to know what is good, what is better still. Give your Spirit in our world. To appreciate the glory of God, to stand in awe and wonder before God's creativity and magnificence, let us pray for the gift of piety. Great is your name and grant your majesty. Lord of power, God of mighty deeds, help us live in awe and wonder. Give our Father, give your Spirit to our world. To show God the honor and respect God deserves, let us pray for the gift of fear of the Lord. All honor, glory, power to you, God our Father. Our hearts say yes to all that you have commanded. Help us to put you before all else. Give your Spirit to our world. God, send down your Holy Spirit and create a new Pentecost among us. May the Heavenly Comforter help us to be witnesses of Christ, that His kingdom may be stretched to the ends of the earth and last forever, through the same Christ our Lord.
Magsitayo po tayo. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, puspusin mo sa pagbabasbas ng Espiritu ang mga alay na ito upang makapakinabangan ang iyong sambayanan sa paglingap mong sumasagip sa tanan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo aming Panginoon. Nang siya'y muling nabuhay, siya'y nagpakita sa mga alagad niyang mahal. Samantalang siya'y kanilang kapisan, siya'y umakyat sa kalangitan, sa kanyang pagkaluklok sa kanang kamay mo. Kaming mga kapwa niya'y di ni rin iba sa iyo. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit sa iyo ng kapurihan sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa inyong kadakilaan. Espiritawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, inaabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo."
Gayon din naman, noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyo itong lahat at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ipagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong marapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahan laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig, kaisa ni Leon na aming Papa at ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kalinawagan. Kaawaan mo at paging tapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kasama ni San Jose na kanyang esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hezo Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakakagaling na utos ng ating Panginoon, ipahayag natin ng lakas loob.
hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkaloob mo ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesu Kristo. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang aking binibigay sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Magsitayo po. Magsitayo po. Mga bigay buhat sa kalangitan, ang iyong pagpapalang kaloob sa amin ay iyong panatilihin upang laging masaganang dumaloy ang Espiritu Santo at ang aming pinagsaluhan sa pagdiriwang na ito ay magdulot ng pag-unlad sa pamamagitan ni Hesus